Hi guys, I'm back again. Nandito kayo ngayon sa aking channel. So, nakikita niyo yung hawak ko ngayon, yung MT8 pipe from Thailand. Yan, fresh na fresh from Thailand, guys. So, ano ba itong mga bagong model namin na MT8 ilalabas ngayon. So, bago ang lahat, guys, syempre, trademark ko na naman to. Isang malupit na intro mo. So, again guys, nandito ngayon tayo sa aking channel. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to ring a bell and subscribe our channel. Yan, Mikoy Motospecs. So again, sa lahat ng mga gustong maging team Mikoy or team namin ng wholesaler, reseller, open po kami dyan. So sa warehouse namin, Mikoy Motospecs, sa waze, Google Map, and Moto Boulevard, shop to namin yan sa Pasong Buhaya, sa May Molino. So again guys, ito na, bubuksan natin ngayon, mag-unboxing tayo ng MT8 pipe. Unahin natin si Click. So ito yung tinatawag natin RATLOOK. So yan, kinaibahan niya sa ibang RATLOOK na lumabas ngayon. Ito kasi meron siyang finish na naka-coating. So kinagandahan dito guys, wala naman siya pinagkaibahan dun sa nilabas kong vlog na MT8 na stainless tip, tapos stock pipe. Yung mga naghahanap doon na stock pipe, ito na po yun, yung stock tubo ng Click 150. Yan. So, kinagandahan dito, consistent ang takbo ng motor natin, lalo sa mga Click dyan, 150, Click 125. Yan. So, wala siyang spring, plug and play na lang siya. So, kung ikaabit ito sa version 1, syempre, kailangan mo ng bracket dito sa part na to. Yan. So again, may sound check tayo natin sa video na to. Papakita namin how to install. Ulit, syempre, ganun pa rin, basic pa rin. How to install, how to... Ano ba? How to? Di ba? Hindi, yan. How to install, syempre. Tapos, syempre, yung sound check niya. Yan. Yun lang naman, guys. RATLOOK lang siya. Yan. Kita nyo ba? Kita nyo ba? Kita ba? Kita ba? Yan. Kita ba? Kita ba? Yan. Next. I-open natin lahat para makita nyo lahat. Next natin, Nmax. Thank you pala sa mga nag-avail ngayong araw. Kakadating lang namin ng item namin sa mga wholesaler namin na shop, sa mga reseller namin. Yun. Sobrang salamat po talaga sa support nyo. Nmax. Pabyo naman ako ng unahan. Ayan, Nmax. Para makita nyo yung itsura. Yung tubo niya, ayan. Tubo ng Nmax. Check natin. Available to Nmax, Aerox, Click, Sporty, tsaka M3. Yan, ayan ang tubo niya. Iyan. Next. Sporty. Yan. Sporty. Again, RATLOOK, Sporty, made in Thailand. Yan. Yan. So, kita po ba? Kita ba sa video? Yan. Kita? Malino ba? Han? Yung taga-video ko? Diba? Shoutout sa taga-video ko. Yung pinakamagandang asawa, syempre. Yan. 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 Next. Yung tubo pala niya, syempre, tubo ng Sporty, yan. Yung Torotot type, yan. So, dito bubuksan na para... Next natin, si M3. Yun, si M3 kasi guys, pwede siyang kay Soul GT or si MSI 125. Check natin si... So again, lahat ng mga gusto mag-avail ng online, sa mga gusto mag-negosyo po dyan, huwag po kayong mahiyang lumapit sa amin o mag-PM. Yan. May open account po sa amin guys. So, pwede open na po kayo ng account sa amin. Kinagandahan po nun.
is all our item is pwede nyo na ma-avail as wholesale. Yan, sa murang halaga lang naman po yun. Ito po yung sa M3. So, ganda po talaga sa personal. Yung iba sa naglabas na ng RATLOOK, kalawang-kalawang. Although, yun talaga siya. Pero, siyempre katapalo, kailangan decente pa rin yung itsura. Yan. Kita ba sa video? M3. Yan. Tapos yung tubo niya. Yan. Same lang ng Sporty, halos lahat siya. Yung sa Aerox, din na siya. Yung sa Aerox. Yan, ganito rin halos sa itsura niya. Yan. Same lang din sila. Okay? So, tuturo namin sa video ito, syempre yung pagkaabit ng mga pipe. Tapos, so soundcheck lang, papaitan namin dito. Lalo sa mga click dyan. Shoutout sa lahat na click, game changer. Siya nga po pala, ako po si Mikoy. Since 2015, click user na po kami. Click shop. Kami po mga unang naka-click shop po talaga. Kung naghahanap po kayo ng mga legit shop ng click, makikita niyo yung mga parts or mga accessories, syempre drop by lang kayo sa amin. Syempre guys, yung mga bago lang dyan sa channel namin, don't forget ring a bell. Tapos yung sa mga gusto pa shoutout, sorry talaga, hindi ko po kayo shoutout sa mga video o kasi sobrang loaded po talaga ako ngayon. Sa mga hindi ko po masagot sa mga PM kay Mike Garcia Facebook page namin, please do like na lang din po or pa-follow na lang din po kami sa Mikoy Motospecs, Motorcycle Parts and Accessories Wholesale page, private page namin yon. Yan, sa link. Papakita namin sa link para pwede nyo i-click. Tapos join kayo sa page na yon. Maraming surprise po sa page namin kasi private lang po talaga yon. Then, sa mga shop dyan, follow nyo rin po yung Mikoy Enterprise. So, all our item, all our suppliers, nandun po sa page na yun. So, again, ito na. Papakita namin lahat yung how to install. Yan, ito na fresh from Thailand. So, MT8 pipe, RATLOOK from Honda Click Game Changer. Buena mano ang aming boss. Yan, mga nagpunta kayo ng umaga habang hinihintay yung delivery. Nag-down, nagbayad. At ito na po sila ngayon. Malayo po kayo ng pinanggalingan. Dinayo po ang aming shop. Dahil po, sabi ko nga po sa inyo, since 2015, click shop na po kami. Legit shop ng Honda Click Game Changer. Pag may mga gusto kayong malaman sa Game Changer or accessories, syempre, Mikoy Motospecs. Tapos yan. Simple lang naman. Gamit na tayo 1104. Pinagkaabit ng mga pipe. Huwag po kayong mahiyang magtanong. Yan. Diba? At ano ba? Yung mga gustong bumili, mag-avail, drop in na po kayo hanggat may stock ka po. Sa mga gustong mag-wholesale, retail, reseller sa amin, open po kami dyan. Diba? Yan lang. Unahin nyo lang sa ilalim, yung sa may nut, dalawang nut doon. Huwag nyo muna sikipan ha. Pag kinakabit nyo ang pipe, like ko sinasabi, pakapitan nyo lang muna bago nyo higpitan. Diba? Kung matigas ang ulo, kung matigas, mahirap yan, malambutin. Yun lang, simple-simple lang yan. At lalagyan na natin yung ating syempre RATLOOK. Papaitar namin sa video na to yung sound check namin mamaya. At si boss, yung may-ari. Yan. Yan. Again, waste lang yung shop namin, yung warehouse shop namin. Kung nahirapan kayo sa makita yung shop namin, may video rin kami dito sa YouTube. Type nyo lang how to go to Mikoy Motospecs Shop. Yan lang. Kabit na yung mga nut. Higpitan nyo lang. Tamang higpit. Tapos sa ilalim. Simple lang. Diba guys? Yan. Salamat po pala sa lahat ng mga nag-avail ngayong araw, sa mga naghintay. Salamat po talaga sa inyong lahat. Sa tiwala. Agabagan nyo rin po yung promotion namin ng Bear Month. Pagpasok na September, marami kayong pasabog. Yan. Magkakaroon tayo ng maraming pasabog. Sa September 1, abangan po na po yan. Ngayon, pagkahigpit nyo na po dyan, higpitan nyo po yung sa ilalim na. Yan, pwede nyo na po siya higpitan yung sa ilalim. Siya nga pala si Arman, ang inyong lingkod, ang aming mekaniko. Tapos, looking pa rin po pala ako ng mechanic. Kailangan ko pag-additional ng mechanic. Siyempre, kawawa naman yung mga naghihintay namin mga customer.
Yan ang RATLOOK. Ang ganda mo. Diba? RATLOOK pero decente. Diba? Merong RATLOOK kasi na lumabas, diba? Hindi yung ganyan kadesente ang itsura. Yan. So, again, panalo. Yan, sa soundcheck na tayo na ito. Naigpitan na ba to? Yan. Okay, kakabitan mo na yung heat guard ni Boss Arman. Yan. Tapos, again, sa mga available namin stock ng MT8 RATLOOK, Click, Game Changer, sa B1, kailangan ng bracket, Sporty, M3, Aerox, Nmax, available din. Sa lahat ng mga gustong mag-reseller, drop by lang sa akin. Usap na lang tayo, boss, sa mga price. Tapos how to maging wholesaler namin. Yan, tapos na. Okay. At tayo'y syempre mag-testing na ng pipe. Yan na, sound check na tayo, guys. Brum brum brum, start your engine. Okay, bomba. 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 Ganda ng tunog. Diba? Panalo. Okay na. Thank you, sir, sa iyong pagbubomba-bomba. Yan na. Ito pa yung isang kinabitan namin. Diba? Ganda ng tunog. Ganda pa ng motor. Dalawa pa sila. Sabay! Thank you mga boss. Thank you mga sir sa pagdayo sa aming shop. Yan. Subukan natin i-road test. Pogi talaga ng pipe. Pogi din ng motor. Lahat na lang pogi. Pag-driver. Kamay mo dyan, boss. Diba? Yun. Introduce ko rin pala to. Nakita nyo na yung pagkakabit ng pipe. Yung pagkakabit ng pipe, yung sound check ng pipe. Naglabas din pala kami ng MT8 flat seat. So, ano ba kinaganda sa MT8 flat seat, guys? Although marami nang lumalabas sa flat seat, guys. Marami na akong nahawaang brand ng flat seat. Yan. Kung naghahanap kayo ng magandang flat seat, affordable, try nyo po to. Yan, try nyo po siya. Yan. Marami pong nag-avail na sa amin nito, mga wholesaler namin, sellers. Kasi nagkataka sila, flat seat siya, ba't sobrang lambot? Pero yung plastic po na kinagandahan nito, quality yung plastic na ginagamit sa kanya. Taga made in Thailand. Okay? Marami pong available ng motor yung MT8 flat seat namin. Try nyo rin po. Honda Click po to, Honda Click. Sabi ko nga po sa inyo, lahat po ng Click parts since 2015, makikita nyo lang po talaga sa amin. Kaya pa hindi puro Click ang binablog namin or halos lahat ng sa page namin is puro Honda Click. Yan. Again, I'm Mikoy. Yun. God bless. Ride safe. And bye-bye!